left hand by Pacquiao. Hard left hands to the body. Альварадо еще пытался сопротивляться, но Ang dahilan kung bakit ayaw ni Coach Freddy Roach na matuloy ang kanilang malupit na laban. Magandang araw mga pre, mayong adlaw po sa mga Bisaya diha. Bago natin simulan, kung bago ka pa lang napadaan sa aking munting tahanan, pasuporta naman, click mo lang ang subscribe button at notification bell button. Palike na rin ng video para lagi kang updated sa mga bago kong uploads. Ruslan Provodnikov, o mas kilala sa bansag na The Siberian Rocky, dahil sa pambihira nitong taglay na tibay sa laban, sa pagiging pressure fighter at sa tibay na rin ng panga. Naging WBO Junior Welterweight Champion din nung talunin niya si Mike Alvarado. Pero taong 2014 ay umugong ang mga balita ang posibleng paghaharap nila ni Manny Pacquiao. Maraming boxing fans ang gusto silang makita sa ibabaw ng lona dahil napakaganda at sobrang ma-action daw talaga ang labang masaksihan nila. Brawler daw itong si Ruslan at alam naman nating hindi ito aatrasan ni Pacman. May mga nagsasabing mahina daw itong si Ruslan sa pay-per-view kaya malabo daw matuloy ang laban. Sagot naman ng iba, kahit mahina daw si Ruslan sa pay-per-view ay siguradong hahakotin pa rin ito sa kasikatan ni Pacman. Isa sa nagbigay ng pahayag tungkol sa posibleng banggaan ng dalawa ay si Triple G. Sabi pa niya, wala daw talagang tsansa si Ruslan kung maglaban man sila ni Pacman. I think he's nothing for me. He's nothing? Yeah, he's nothing. He's not a chance for me. Sa unang laban ni Pacman kontra kay Bradley ay naging sparring partner niya si Ruslan. Pinapunta siya ni Coach Freddy dito sa Pinas na noon ay WBO Intercontinental Light Welterweight Champion pa. Alaga din kasi ni Coach Freddy itong Rosso mga pre. Ilang beses na daw itong nakasparring ni Pacman kaya medyo familiar na ang dalawa sa isa't isa. Kaya naman, nung umugong ang bali-balitang posibleng magsalpukan ang dalawa, ay na-interview si Coach Freddy. Natanong siya kung papayag ba siyang magbanggaan ang dalawang manok niya. Sagot naman niya ay kung siya lang ang magdidesisyon ay di daw talaga siya papayag dahil mga alaga niya ang dalawa. Number 1 si Pacman sa kanya pero malapit din daw si Ruslan sa kanya. Masakit para sa kanya ang maglaban ang dalawa pero may iba't ibang promoter naman daw sila na kung magkasundo at maglaban talaga ay wala naman daw siyang magagawa. Lalo na't makakahakot sila ng malaking pera na posible naman talaga ay wala daw problema sa kanya. Pero syempre, isa lang ang pipiliin niya at walang iba kundi si Pacman talaga. Sa isang pahayagan naman ay sinabi ni Coach Freddy na wala siyang pipiliing corner sa dalawa na kung maglaban man sila ay posibleng uupo na lang daw siya at manonood na lang ng laban sa telebisyon na lang. Magandang laban daw kung matuloy ang dalawa sa ibabaw ng lona. Ilang beses na daw niyang nakita ang dalawa sa sparring session nila at alam na daw niya ang resulta kung matuloy ang salpukan ng mga alaga niya. Agresibo daw itong si Ruslan. Napaka hardworking din daw kaya delikadong kalaban. Matibay at may one punch knockout habang si Pacquiao na knockout na nung kay Marquez. Kaya di daw madaling laban sa parte ni Pacman kung matuloy man. Dagdag pa ni Roach, naniniwala siyang si Pacman at Ruslan ang dalawa sa pinakamalakas sumuntok sa dibisyon. Mas mabilis at maraming kombinasyon daw itong si Pacman habang si Ruslan ay malakas. May one punch knockout talaga na makukuha daw talaga ang atensyon mo kung tatamaan ka kahit isa. Makikita din na si Pacquiao talaga ang pipiliin ni Coach Freddy Roach mga pre dahil noong taong 2013 ay may halos magkadikit na laban si Ruslan at Pacman. October 19, 2013 ang kay Ruslan kontra kay Mike Alvarado na para sa WBO World Super Light Welterweight title. Habang November 24, 2013 naman ang laban ni Pacman kontra kay Rios na para naman sa bakanting WBO International Welterweight title. Pero andon sa Jensen si Coach Freddy mga pre para mag-focus sa training ni Pacquiao laban kay Rios. Habang ang nag-coach naman kay Ruslan sa laban niya kay Mike Alvarado ay ang Pinoy assistant trainer ni Coach na si Marvin Sumudio. Let's go. Называется «Стиль». Журналисты и аналитики уже записали. Нету Шамуров. Он рискует, но и... Действующим лицом в углу Проводникова был ассистент Фредди Роуча Марвин Самодио, заменявший именитого тренера. На обострение пошел Альвараунда. Да.
Nanalo si Ruslan dito at nakuha ang kauna-unahang world title belt. At nanalo din si Pacquiao via unanimous decision kontra kay Rios. Because Freddie Roach told him he needs an early knockout, and he wants to get an early knockout. Right hand better than any southpaw I can remember. Look at that, a combination, but he always starts with a right hand. Oh, good left hand. Hard left hands to the body. Great body shot with the left by Pacquiao. Left, right, left. Looking at Rios' swollen, bloodied in bunches, and to land his power shots. He's done all of that. Matapos ang laban ay dito na rin nag-umpisa ang bali-balitang posible silang magbanggaan, lalo na't nauubusan na rin ng mga kalaban si Pacman sa interview kay Ruslan patungkol sa posibleng laban nila ni Pacman na ginawa ng Ring TV. Sabi niya na kung matuloy daw talaga sila ay mental factors daw talaga ang magiging sagabal sa kanya. Alam daw niyang si Pacquiao ang pipiliin ni Coach Freddy, pero sinabi na niya noon pa na di daw talaga siya lalaban kung wala si Coach Freddy sa kanya. Kaya napakahirap daw talaga na makita ang kanyang trainer na andon sa kabilang corner. Dagdag pa niya, Manny Pacquiao and I would have a great fight. I think that's why everybody want to see it. It's a dangerous fight for both of us. Magkaibigan ang tatlo mga pre na nabuo dahil sa kanilang sports na pinili. Kaya ayaw daw talaga ni Coach Freddy na makitang maglaban ang dalawang malapit na alaga. Pero may pagkakataong di talaga maiwasang mangyari. May pagkakataong darating talaga na kayo-kayo na lang ang maglaban. Lalo na't may malaking pera na kikitain ang dalawa na maitusto sa pamilya. Dagdag pa ni Coach Freddy, napagdaanan na daw niya yan noong naglaban sila ng utol niya sa amateur. Kaya kahit masakit para sa kanyang parte na makitang maglaban ang dalawang alaga niya ay wala siyang magagawa. It would be a great fight, of course. I mean, like Manny would outbox him, I feel, but Ruslan has that one punch knockout power. So he'd be very dangerous from 1 to 12. You can't let it happen, but I will lose one of my guys. Nagdaan ang buwan at taon ay dahan-dahan na ring naglaho ang posibleng salpukan sana. Natalo din kasi si Ruslan sa sumunod niyang laban kontra kay Algieri via split decision. Ang labang may halo din kontrobersya at umani ng iba't ibang reaksyon. Kayo mga pre, kung natuloy ang labang Ruslan Provodnikov at Manny Pacquiao, kanino ka? Ang inyong opinion, reaksyon at suggestion ay welcome na welcome sa baba. At mga pre, pakisuportahan na rin ang YouTube channel ng aking mga kaibigan na sina Boy Astig PH, Usapang Sports, Philippine Sports History. Gumagawa din sila ng mga video na siguradong magugustuhan ninyo. Maraming salamat sa panonood at suporta mga pre. As always, amping permi.